Magandang araw sa inyong lahat mga kamatsyas! Ang ating video ngayon ay ang best game na naganap sa round number 10 ng ongoing US Chess Championship. One round to go pa pero after this game may nag-champion na. Ganong katindi ang kanyang powerful moves. At sa end part ng video, i-update ko kayo sa standing after round number 10 para makita din natin kung ano na ba ang standing ni Super Grandmaster Wesley So. Ang ginawa ni Caruana nag-e4, Nag c5 si Mishra, Sicilian. Knight f3, d6. Bishop b5. Ayaw niyang pasukin ang main line sa bata. Siguro, naramdaman niya. Ako, aral tong batang to. Pag mga bata ngayon, mga kamatsas, eh, aral na aral eh. No? Eh, yan ang pinaka main line eh. Pero dito, nag bishop b5. Para medyo may mga pasakali eh. Bishop d7, c4 eh, yun. Dito ang pinaka-common yung kumakapture dyan tapos queen takes d7 bago mag c4 na parang itatranspose sa marok si bind na mag d4 later on. Pero dito, may panglito talaga si karwan sa batang to. Knight f6, knight c3, g6, kumapture na. Ayan. Dito mga kamatyas para maliwanagan lang. no Coach, ba't hindi kinakapture ang bishop? Eh pag kinapture ng knight yan, makukuha naman yung pawn. Pag kinapture naman ng pawn yan, double pawn naman. Okay lang yan mga kamatchas. Halimbawa, ang gawin ay simple knight bd7, develop, magkakase lang. g6, queen e2. Yang b5 na yan, panggipit yan sa queen side. Magagamit yan mamaya. Malalim lang talaga ang ideas ni Caruana eh. Sa linya na to, siguradong prepared na prepared siya. Kaya medyo tamang duda si Mishra. Teka muna, g6 muna ako. Pero kinapture na. Queen d7, castle. Bishop g7, nag d4. Ayan na nga. Ayaw na ayaw ko sa black yung ganito eh. Kasi marok si bind effect. Parang hirap na hirap ako sa black. <laughs> Parang di makahinga yan eh. Knight c6, queen d3, castle. Bishop d2, a6. At diyan po nawala sa talaan ng aklat. Dahil ang palagi ang ginagawa dito, rook fc8. Ayan. Pero dito, Nag-A6, mukhang kinapana ni Mishra. Rook A, B1. Yan pa ang interesting. Normally, typical dito, Rook A, 1 eh. Tapos ang Tore, ilalagay sa D1. Pero dito, Rook B1. Bakit? Mag-B4 ba? Knight G4. Ayun, iikot. Queen E2. Rook F, 8 Knight D5. Yan ang drawback naman sa pagkakatulak ng A6 dahil may buta sa B6. Yan ang drawback. Queen D8 para syempre walang lundag. Nagbishop C3, tinapatan na ang bishop. Kinapture. At unang namarkahan ng bad move si Mishra. Dapat daw ang tira dito E6 in neutralize ang knight. Tapos sa continuation, magna knight B4, knight G E5. Timplado sa evaluation bar, equal lang. Pero, kinapture eh. B C3, ayan. Double pawn pero ang na-produce naman pressure sa b file. Rook a b 8 yan dito mga kamachas ito na yung lalim ng mamaw na si Karwana. Sige po paki-guess nyo, baka mag-guess nyo di sayang din. Sa ilang sandali lang tutuloy agad natin. Start. Maraming salamat. Congrats sa mga nakakita ng C5 bitaw lang ng sacrifice. Ano laman yan? nag si E5 si Mishra. Pagmasdan nyo po yung oras. From 54 minutes and 23 seconds, naging 38 minutes and 31 seconds. Matagal iniisip, pero bad move. Ang tamang tira daw, Knight F6. Naku, tingnan nyo, timpla ng computer engine. Paano makikita yan? Unang-una, nakakailang itong paparating na to. Rook Fd1, babagsak ang D6. Pero, para maitira yan, dapat nakita ang hiwaga ng knight a7. Yan ang mabigat dyan. O, halimbawa, kumapture ng pawn. magda night knight b5. <laughs> Galing o. Oh. Timplado. Diba? Pag rook ang pinang-capture, Queen e7. May bitin pa rin sa c5. Ang lalim ng birada ng computer. Hindi makikita ng human ay nakakailang eh. Pero... Bago natin pasukin ang talagang nangyari, eh ano ba laman kung capturing ang sacrifice po na yan? May Knight B6. Aatakihin ng Torre, di persado, aangat yan. Rook FD1, tempo attack, develop, Queen E8, tapos mag E5. Ang lalim ng evaluation dito ni ano? Karwana, pang ipit lang oh. O halimbawa, mag-rook d8, mag-h3, knight h6, E6, malalim, malayo. Pero okay na okay sa evaluation bar. Oh. Positional ang pagguha dito ni Caruana. Kaling, no? Yan ang mga malalalim. Nakukuha lang yan sa batak sa aral, problem solving, experience para maitira ito. So nag knight si 5 Kinapture, capture. F4, good move. Knight D7, kinapture na. Yun lang ang problema weak ang D6 pawn. Nag F5, another good move. Para samantalahing, mabayo ng atake sa kingside. Queen G5, Rook F4. Knight E5, mukhang malakas pero bad move daw ulit. Dapat daw King H8. <laughs> Hindi makikita yan. unang una nakakailang parang may iwan yung F7 eh. ba? Diba? pero Knight E5. Patong, battery. Rook C5. Sunod, sunod ang bad move ng bata. Dapat daw dito King H8 pa rin. Grabe. Kahapon pa yung King H8 na yan ha. O, pero nag C5. Queen E3. Placing, placing lang. <laughs> Kung baga sa billiard, safety, safety lang si Caruana eh. Rook F8. Dako. Tumodo na ng angat ang evaluation bar. Queen H3. Nako, oo nga, kakapture na dito sa Bay Knight F6 check queen H7. May matyas na paparating. Kinapture na. Wala na, kakapture na kasi dito eh. Yung plano eh. Oh. Wala. Sa pagkairita, tinagpas na yung knight na yan. Quality down si Mishra. Rook E8, pero tuloy pa rin. Capture, capture. Queen E3. So, hindi pa pwedeng gumalaw ang knight. Nakapin pa ang Queen D8, nag-H3. Wala pa namang sapat na pupuntahan ang Knight para magkaroon ng malakas na discovered check. A uh, discovered attack. King G7, Queen D4, o oh, pin, pin lang. Rook E7, o oh, kasi may paparating na Rook F7 check eh kaya Rook E7, Rook F6. Nako, ito na plano, magdo Rook, Rook D7, Queen F4, triple battery na. Rook C7, Queen B4, kiliti uli sa D6, Knight C4, depensa. Rook 6F2. Ayan, tamang duda si Caruana. Baka mamaya, capture at siya eh. <laughs> e, makunat pa yung knight at tore. Eh. Binaba na. Queen G5, Queen A4. Ayan, hanap ng mga pasok-pasok. Gulo-gulo. Queen E3. Ayan, para wala rin pasok dun sa E8. Queen D1. O yan, no? Oh, talagang pinapaikot eh. Queen takes C3. Binigay na yung pawn. Pero Rook F3. Queen D2. Queen A1 check. Knight e5, rook d1. Matigas pa rin si Mishra. Matigas pa rin ang position niya. Yung knight kasi makunat pa rin eh. Queen c2, rook f2, queen e4, a4, h5. O, oh, tigas pa rin eh. A5, ayan, para makontrol na yung galawan ng queen pawns. Queen E3 pin. Queen B2. G5. Queen B6. Ayan na, Naglakas na ng loob si Karwana, Okay, ito na yung Quinto Queen. Sige, kanino mo pa gusto makipag Quinto Queen? Parang ganun. Take takes. Rook C5. At nag Rook F5. King G6. Rook D 1 Rook D 1 Hindi pa bibigay ito. Binigay nga. Rook F8. Para makapenetrate doon. Makuha ang B7. Nag G4. Rook G8. Check muna. King H7 and the Rook B8. Ayun. Rook B5. Capture. Nako. iyan Ang delika ding dyan. King G6. Capture. Capture. Rook B8. King G7. Para walang mga sundot ng check sa ilalim. King H2. Angat lang. Kasi baka mahuli. Maka G3 yan eh. Diba? Maiipit eh. Rook B3. Ah. Gusto talagang mag G3. Yun nga lang. Pag nag G3 check may angat na eh. Iba na to. Rook C1, King F6, Rook C7, Knight G6, B7. Nako, isang hakbang na lang. Graduation na. Ah. Check. King H3. Knight F4 check. King G4. At nag Knight E6. Ayan, istorbo muna. Kasi dito, hindi pwedeng capture dyan eh. Isang check lang yan. Promote ka agad. Wala na. Kaya nag knight e6, istorbo muna. Ayan, no? para cover yung f8 then Walang check pala at the same time. Rook d7. Knight c5. Capture. King e5. Rook c6. Knight d7. Rook e8 check. King d5. Rook takes a6. Bumigay ang b7. Matigas talaga si Mishra. Oh. <laughs> buhay pa, buhay. Nawala yung paspon eh. King takes g3, ayun na naman, may extra pawn na naman. Matyaga, di ba? Matyaga. Check, king h4, knight c5, pin, iwas sa pin, g4, king d7, rook e1, knight b7, rook a7, king c6, g5. Ayan na, yan pala ang matindi dyan. King b6 at dito mga kamatchas pasel ulit tayo. <laughs> Find the good move. Nung nagawa yun, maliwanag. Sa ilang sandali lang, tutuloy ka natin. Start. Okay, congrats sa mga nakakita. Simple lang. Okay, sabi ni Karpov yan, eh, pag quality up ka, may pagkakataon kang ibalik ang quality up mo dahil hirap ang position mo, gawin mo. Yun, grabe, nagtagalog si Karpov. Oh. G6. Wala din. Ang layo kasi ng king. Ang layo. King, C6. G7, obligado. Ang layo. Grabe, nasa probinsya. Nandito na yung... Ang <laughs> layo ng king. Nandito na po ang bakbakan. Nako, tindi. Yan po, mga kamatsas. Ang bakbakang nangyari at... May nag na. Bakit kamo Ito po ang standing. Ito, standing eh, oh. Ayan, nangunguna si Karwana pero isod ko lang po ng kaunti para makita nyo yung total score. Ayan, oh. 7.5 points. Bagamat mamaya ay darating ang round number 11 pero kahit matalo siya, champion na. Ang tawag dyan, virtual champion. Naalala ko po nung age group national youth or national age group dati. Uh, 8 out of 8 ako, ang sumusunod sa akin, 6.5 points. Kahit matalo ko ng last round, champion pa rin. Ayun, naalala ko yung alaala ng virtual champion kung tawagin. Masarap sa pakiramdam. Kasi, alam mo yung napakasarap ng tulog mo. Kinabukasan may laro ka. <laughs> Kahit matalo ka, champion pa rin. Ang sarap ng ganung feeling na experience ko ito mga kamatchas. Uh, once upon a time in my uh, chess career. Okay. Uh, second, si Dominguez. Tied sila ni Wesley. Not bad for Wesley. Ayan, si Karuana pala po ay na niya ang kanyang ano back-to-back -back champion siya. Ha? Wesley not bad, no? Okay pa rin. Mishra 5.5 points. Nako, mukhang kasi dito mga Kamatas, pinagbabasihan din itong US Chess Championship para sa next US Chess Championship Olympiad. Ah, sorry, sa next uh, World Olympiad. Sino ang lineup ng sino-sino ang magiging lineup ng US? Dito rin pinagbabasihan 'yan ni eh. O, oh, si Mishra, makakapasok. Naku, galing ng bata. O, oh. Aronian, Niman, Sebian, Robson, si laro po ni Niman at ni Wesley Tablay. Ayan, Robson, siyang Clanserts, siyang Andrew Tang. Okay, maraming salamat sa inyong matyagang panonood. Sana po natuto kayo na update na inform at wait naman tayo sa ongoing Qatar Masters kay Magnus. Ha? At yung last round, papasadahan din naman natin dito sa US naman kay Wesley. Baka manalo eh, di sayang. Tabla kasi yung laro niya kay Niman pero hindi natalo si Wesley ha. Dalawang panalo tapos yung iba puro tabla. Maganda yan, safe ang score niyan. Pero iba pa rin yung kay Caruana. Walang talo pero maraming panalo matindi si Caruana. Malakas talaga sa long game si Caruana, mga kamatchas. Yan ang pambato niya talagang time control eh. Long game, mabigat yan. Pero pag dinala mo sa rapid at blitz, wala, nawiwindang siya doon. Long game, nako, Caruana, malakas. Okay, kita-kita pa tayo sa mga susunod pang Chess Updates.